Mauri. Kanta ben Mauri irigi kanta kan bayo, pante papa nani kaka Mauri irigi na kominde. Tairi kayo, Royal tairi kayo. Kanta ben Mauri. Rapa ika Mauri kona pang kwere, kung ora irigi nam radio. Kung ora yon nam ka FM 9 ika Mauri kona pente tairi kayo. Kona Mauri na pente tabore kung ora on kwere ko takata irigi nam radio. Kona Mauri na pe tairi kayo. Ika Mauri kona pang kwere, kung meta ko de live. Yon de Facebook de YouTube. Ika Mauri na pang kami, tabore kami meta ko mayay. Ko ibugin mi dorong saroko narakani mewan tairi gini porau inanon te tayo. Teborau inanon te tek eta bai par. Saroko narakani mewa tairi. Ai sir wai wari kita tairi. Ai sir wai wari kita tairi. Ngoere mga spari ko ngoram kwa kirimi. Kuro ko na pen nanari, kuro ko na pen tay na roy. Kwa kina perimi de inanon te porau wayo. Imanya sina rin na ko nara kanimewan tairi gini te tayo. Bondia snack mamalingan tayo nako. Tami na ni bubuogi ba na Ronnie ran tayo. Ni kauki nanora me rakanta ninga busmaida pasina tauroy busmaya na teka al sinangora kinan tayo kayo. Tapare ko kumena meyay, tapare ko ngora pa na ko meyay, ako meta ko meyay. Sina katabuat jawa warere ka sina bupelaki amen tataro. Tamera Joshua sa mga betigo na bentay di kayo. Sari mo nga panaran ni kakaita ubugin di mewa at merunga ko timeton nanganganir. Si kaita ko kasi ko na ni kauya at pong nga po way. Kaya tayo di kaya po way tamer. Alis ni mga poraw wakin na amtea kay nunun na rakani mewa ni poraw. Kaya rakani mewa tayo di kini poraw nunun amtea. Sa bubusi ko tamer. Kuna buoki na nunun tayo di kayo. Kuna kakapayayra. Kuna kaisagin na nora. Busi mayra pa na si may kaspungay na metam di tayo. Kapara yara pura naro lai kaki tau metam. Kai si kakawai da paidu ko ngai da merara si temetuan nia kana ko mem kantani. Si busi ko karro yana makurito wari pagare na kona ni kakriveya aron ngora yakina nam tea kai ro tayo. Si taro ibugin to wari na tea kinam tea kan tayo. Kona ngan na temerung o kora kora teni koria. O to kona tea kinam tea kana kona mem kantani. Roni ra kabayera jaso sa busi ko. May manda yo ni karo ko tukin. Pai kaya taron kani ko ilon Kristo Yesu apo ni ngai arawi or sa kambew. Kawera ni kani ko. Amen. Aya, sina busiya kan de grupo na nila kaya atauroy de tadi kayo pa anak-anak ko kunayan de tayo. Anak-anak ko kunayan de tayo. Ay bukin na milorong peso bikin pe kurubu mini rigin tayo. Kana yadi kaya ay karon rigin tayo kayo sinang busumaya na ben ako di bukin de ayaw wawa na ben ako ng tadi kayo. Ya busumaya kan grupo na nila kaya atauroy tadi kayo. Pa kaya na ko muay kayo nangap. Mo ni kunaya ibukin de tadi kayo. Kambasin na pa. Kaya punta be ni kakatauroy kain to grupo na nila kay nasi katanota daw tanari yay sila kaya tabi kakigebong nakana ko kin detayo nakana ko kin na detayo imay na rin ako ta kongora ayari kaya may gwere yay am sila kaya ko tabi kang gebong kaya may kakani ko pa anako imay na konte kongora ta kanila won tayo detayo kamda sabu sumayari kita kain tu grupo na nila kina anak-anak ko na yun ako hindi nakoy tayo di kayo. Abasin na ba?
Sis. Hey. Te meu waio e ponro tongito Nei ei te tamo e o taroi Sina kais po me tai ani kanganga Me sina lora e o taroi Sikuiane o taroi Sikuiane o taroi Sikuiane o taroi ni me Katua ponge kao tate kawai Kana sisi kunai o taroi Nene ni katua ponge Nang nang ke roi te po Sina oni me kina rawea Pai kawa kirira yan bang Tarai, sikuiane o tarai, sikuiane o tarai ni meu. E kairira ni katua ponge kao tate kawai, kana sisi kunai o tarai. E nangare te ani kua kamkai, kuruani ara kantaninga. Sikuiane o tarai ni meu E kairin katua ponge kao tate kawai Kana sisi kunai o tarai Kana sisi kunai o tarai Amen, amen. Kamda ba? Era pa te grupo na yo si me e combine eh. Deso o grupo. Kampa sinda pa ko na miya nang tamero manebe na sigu yo na yo taroy. Put na ni de takauring tayo na ko na koira. Sinati me to nuring tayo na ko sinabi sugunde yo taroy. Kampa sinda pa ay bukin na mi ko ay na ko ndi tayo di kayo sisirag me kaya. Imana si na ko sisirag me kaya. Kita pa resime na yai. Dapat songong orang mayai. Kita pare kung may matang may sina katapot jawo wali sina tutaro ni kau kira imanya sina tinna ko inanon sisira ki kaya kaya sisira ka kaya beka king kebong sina tutaro sa buperagin taro sino boy ko sikai tawo tamera jasua saro kon jawa are sinang tauroya inora kaya kan sisira kaya ato beka ki may nanora tamer te iyo jasua sa bubusi ko kona rona te wari na kaya kai sisira kai kuna anganya de ni Korea ndonan tami merori bena jakina kaya kan sisira ki nakon na poroi menom tamer roni rangai ra jasua ki sinongora kau kina nora pasina kona nota nare na te kina koren tayo yo kakapayera may man na yun karukwatu kina pasabusiko ilon Kristo Yesu are puning ayaraw ya warsa kamay amen. Ay sa pusmaya tartaki ang iroy nakonde nakomuay kay ba yarari ya kanako kanonte silag kaya kay kambasin na ba
Ayo, panahurikin kami rin ako kain tapi to kain bandaya pinanon tayo di kay. Panahon na kami kami nakamungura yon radio yon FM 89. Kami nakamata ko yon ara YouTube, ara Facebook page, nara live na bantay kayo. Tapanan na kami yes sila kita bewa ikawa ita ba yes esan di ko nanon bongay kana ko sina kaya kaingan ni giran sila kan inanon detay kayo. Tawo mo sa sila. Tira tapong nga detabas. Manung round ka para o to sila kaya ka ngay tira tapong nga detabas. Tapong nga detabas ariasan tabu ya tiaso pa detay matapongin tabu gayasan koroy anamaguri. Apon na sam kaya ko punta pa sila ka kumapun kaya ka ito parang iso taman nasira na tuta nga ba yung matintindi yo tamyay ma nuran ti takanta nga ka ginanete detabas tapong ari tuki. Ito kaya tiaso stop cease sapat emosirawa takawawa karoy ay tabuya bayay kan ay ka apan nimdara inanon tetabas kita pong tetabas tikawo na bayay kan tayakin na takay suwan ni bong ka sana maguri ari karoy tiaswan naron ako tayakin na ito kimanda na maguri ni pena ki karoy eban nesroy o tiaswa karoy ro takay suwan pong ay tabuya pagyo nang gitu kiyay man na maguri ni pena ki karik man karoy o ana pun daytan na ako pun sa nota yayo ako pun tayakin na ba enang ini kira itu mau orang darah pada sesirak akhir kita kandonan digi kaya kan am sesirak apa nam komen ini kaya kan nam sesirak ini nonton kayu enang ini koroi hari itu anggo ya korara apa nam sesirak takawan sesirak na bidira nonton kayu teraro ya nonton Te Taeka at the mana tera nonton Te Taeka at the mana karena sinakon Dios na otomakon at bimano at gibuat at bimawa at bimawa ayo kaparan ako ang tapay at the mana Anche besira che Dio yarevene onoria emena yonta non terere watte pai are warere che emrondon e warere che na yaron Dio ya tiais yontano asupuni terera che onoria o ai kanga iroia tera te bei pa ki atai patera o ta gumote na koi ei te perena ayanga ningami yeo pakanami o ana te mena te pai yanga mirondon nga imerauro Ari emna rante ta yari ngi yang angani ya tiaswa tiamara ke ane punte pera na mai karawa tiamara ke ane ki karawa ki mai on tiaba me karawa ki mai karawa awan ke para panante mena nang morek orara ba nam sisira ke rang sikira yam sisira ke ikai ta ungo ya tisa sisira ke ndai kayo etau te katenu te sisira ke mina erang tamaru ateriri yai me yai yau sisira ki kapara abre ya agas ibure ati sisira kan ta katenu an sisira mauri taru na tangira tuya Era pam kapara-para ibugin the Sabbath day. Au sisiraki, kokonan kapara-para atikibun, karikan pa itamakuruwa, kibutuwa na kontinua. O ipera tamakuruwa, tikibutuwa na konisua. Pare kita kena patayan kibuhay kay, mad the Sabbath. Korapa tarun, dapat kan siraki, o erang sikiroy, yam sisirakian. Si katay yang kan Nora, dapat yara konanon na, Boke ka wuwai ka ito basasan ka tebena ko tebuke na karikan pa ito makoruwa tuwa na kontinua ba na detayari ito kiya iteswa manana maguri awasa na ba mabaya makaya ka banay on takay suwa na bong ka sana maguri ka roya teswa o ito ki manana maguri ni pena ki karoy o teswa karoy ro takay suwa na bong o tapuya pakiyoy nang ito kiya manana maguri ni pena ki karikin men karoy ana to mari ki bu ara ko katire-tire ba ire kire mat sabat ana punte pa yes ka para na ko ndabong areng wana no arang rarap Sina norang kan itera na ko tayakin na rente. Namakuruan niya awan nebera. Tepok ya ebera. To kana kam suaya tayo ke amais tayen tan dia kina tepay para ka kuwa ba ang iya to ko ka kuwa ba bauro ko ret. Tepok ya ebera. Tepok ya ebera. O tepay yan ang kakao iya tepay yan meruruakin nan temakuruwa bauro ikay. O sinakarawan din ano na ba yung so tayo yo sa tatapay yan ano nagi. Ikay. O tayo tayo na mga yain kaya pun kasukwa ginawa Te Taeka na ako ipasinarin inanon na namusirawa. O sinamago pa kawan katawag naman na ibo kami. Pa nakirosa. Payasan tayo kinakitawang kiryo na ko ilan na yaro yan pa. Na matabuwa kayo yung tulong ariyaw kiyagi kasi ito wanagin tiyo na maki. Makiasa numusakin na. Ayo to pa ya tayo kinakiryo sipuni terera aging ko. Takabota wayo ya karawa kiryo baurong kain detayayo matukurak kiasan na ko. Ayatay. Detayarin ako. Ayo to ya kau sinanori andai sana ko pangai kasi ni magi sirini nanon to musirawari na yaro na riteakin na ngangai mangai ite aten suwe ya inke yun panakirin inanon na musirawa
Awabon sana maguri mang kiamon karkagyon nab. Pwede na takay sibong te taputuwanan kangay imus karawan at yeswan takay sibong man na magurin ka bani. Oya mga kangay te tapuna bay anakirin ni inanon na musra. Inanon na nakabara-bara Pauro yon tekan akirin niya itirara inanon temusra wari kanan bar sa tayo ba tembon boton nama tali kay laging koy ilaw na mote akirin ikanan. Pabukin na kaya ka nakuha kisupay kita kaun woman. O tangaw ni Bokoya ay kao kimateribos. Ikan sita po manake woman. O ikan ay ribos irang kawa marakit ya bayo. Ikaw wera nga iya itira ni mama maya karo man bir. Ma arang tuto kain awaka kama sinamet. Sinaki ko na. Ay kaya ribos na kura kita ngaw nagyagi no mek. O woman may Bokoya at tangkara pa matuwari Joshua. Ay ate ba. Sikuna anak ko. Emerite tabayo. Sikuna anak ko ba. Ikuna anto ka ni kay Joshua on bukira. Ane yon magdugura kay ka-woman, ni kay taray yatangaon, ay yaki pa yayakosyo sa naka-woman na kay. Tiyaso ayon, tiyak yun mak yayo. Ayo, tugura kay yun mak. Akirin tumuan mo sirawan, but mo sirawan, tumuan sirawan, may tineraw abuy didik. Tiyaso ay ka na buyan na abuy, didik inanon tineraw, panakiro ko'y kanan, ni mo siraw. Awan na tiyakan tumuan sirawan, tiyakin na kay. Tiyaso akin, pangayday ka siya mak, isirin inanon tumuan sirawari, na yaron na tiyakin na nagangay, mga yay teten suya, yay ba anakirin ni nanon na umusiraw. Akira kiro ya, yes para kiro ni Joshua, kaya kairiya, takawuwan tayo, tipuin mawan wa tiririki, imayin tatayari. O, kairiya Joshua, awas pa rin. Man, natukurakin na yun mak. O, yo, Pauro, yun na kairiya kaya matatabas, tumusiraw ari, pare mo siraw ayari, man na yarere buin nanon tirirawan, nakiro kong tiyapan ni Berta, ari kanan. O, yakabota upaya, ikaw kay Pauro. Demusraw ari kanan ari yon tiaba. O demusraw ari kanan ari karawan entay. The spiritual rest. At agini wo ay tigi ba ni mawa. Ite agini man no kangay te agari. Kangay te agan. Inanon tigi bu ni mawa at agini demusraw ari kanan ari. Yesu ka kay bana kirin. Iyay. O sikabota wa mara te agini meron terro. Dua bui mana mawa tegi buana debuina na kontepi matuhona. Irawawa tayo daun teroro ari angaun teririk. Raya ayo. Rawawa tan tia suai ya teroro ni terera. Oi kanga ipunta botan nama te bupura ina yang ai. Awaki ata yaro unako. Mga yari tete suai engi panagirin ni inanon na umusraw. Ayo tabay ate akin na bauro. Tira tabay ate akin na ite akin na takay sipong inte taputuwana. Tira nanon te taka te taputuwana. Te taputuwana ay nano te pay para. Nano yay tita boy Korea ki yay takan demusrawan. O sinuraan pa Korea ni kargar ba temo ko wowa to na kon wowa. Ane to mantap. O ta ka wowa tiaro ruwa bi merma wa debuina na kon dembatuan. Iyan ay ki boy kay Bauro. Ay ka wowa ay kay. Ni bosi yon ka bota won kana ko tere ya ka kawag yon te pa ya tatabas. Ane nano na pa ki ka bota umusraw ay ka wowa ay kay ko sa kay sipong ite ibugin temusraw ari kanan. Manakoira. O na ko ya to ko kay bun temusraw ari kanan ari karaw. Wowa, demusrawa. Ate ibugina, tukuro kay. Mga yan kaya na pon din iya itabe mang. On kayagi din nagyatagi nagdemuan ng wanggeryo. Nako yun, itirara nga itamuan ng wanggeryo. Aro ko yun, akirin inanon demusrawari. O yan mga musika tapongina. At tapong ay. Ayo, tataba yang ay. Itabe ay tuta na ti, tiyongorama ti, tiyota. Tiyakan tapong ay. At tapong ayo, siya tapong ato ay mga tiyakan, titabas sili kituwa na. Yak, punta pong ayo. O kangay ta kanang ano siya nak kangay tawi ta mo hindi kay kawano na yeron na atong aging ko kana to kam kanong panana te bongay o kam natay ka matuay na nomi ante pa yan ano ikakawak yan te bongay o kunagi ka matuan ano kana ko yon ako mga rin na banda mo sirawat iyagi mga tayagi na to mga debong ni mo sirawat do na igay ge takan te bongay te tayayo kana ko panana tay ka matuan ano pa ngesanori ang anan te gibuan anu orwaiwa. Ya kita beka kinti sila kinti yo ya kapani roy pan roy kapenin roy tuwaro ya yo ada ko pangkito yang ani ya Joshua temusrawa o ya ki mga tiyakin na tebong na Joshua imuin pa ikay o tegi pani kabuburan mga ya poniya temusrawan tabas amos kandawa ya no mata Joshua paneri ni nanon na musrawa o poni musrawa man na maguri na yeron Joshua ki musrawa na ba man na maguri amen awan te pa ya ka matatay kay Paulo nanon na poniya itemusrawan tabas. Sina poniya itemusrawan tabas. Yaki mga oni yaki mo itemusrawan tabas. Inte bong ini kita wana itemusrawan yaki.
punta mo sirawan tabas sa mangwa punta ima tuana be na iya ido ya no mata so ana kamera ante ka pauro ka ngai mangai are sinaka kura ida ni kandini inanon temu sirawari pa kawa teman na ni baka ni ka totong aron tiak yung yabari sinagi baka sinagi ka totong aron tiak yung yaba ari iya iterarang gigi sinari ay nung tabong ayo sinagi matuay na no sinarin inanon temu sirawaya sa nangay kay tiaswa punta mo sirawan tabas iraw tiaswa awane Silag takapanan sa silag nga silag silag mga abon document. Aki au si silag. May siuri nga tatay ya ka anteni buite diri kikita na kinakauma. Era pateri iri yata para. Ay na buwag te uyan. Orang dara ba? Tesa comment inanon tatay di kayo. Itabi ka kiam tekan kibong yung ora may ibugyo. Oy tige na no. Tige na no. Ika nga ya ira para tatay kayo ba. Ay ako urang am tayo ko man ikaw mang. Tatay di kayo. Ay abu simay ko. Pasirang busimaya ko na banday tar te ka kinikanta ni ngari asande girom ke ko rin ko ikaw na mga kameo ko koran ta tayo sirang tawroin busimaya ko ndeta para ko manayay o tawroy bugigain kais po manggo pasina tawbay mangi o sina kamauri inaron ta tayo kayo kamdara para kin tamita in ta tayo kayo asna kana ko na kondem si kiran na tayo kan makaron na program mari mina kampasen na koraba te tertaking raya pesinda ba wara te dari wa manu de dari kayo ta jong dan ngora memeta ko online Facebook di YouTube di siang orang gue dari kinam derio itaw ba nang tere tere meta taroy kaya kan di siragi te dari kayo sina busi ari gi kan de to group nani ba anangani dari gi kunai ari gi tokorana na ko renta yo sa busi ri kabi de kan de to group nani kama kana kwari kuna miri to korana na kwera dayo kambasin da ba ara sa busi mi kain tata kana ko yara irwa kya roro ye dikin sai na de yon chakari kam konan takin nai ga yo ara kam taka taka ga kam mangani ya mi irwa de kain tata kana ati de kana ba Test.
Amen. Amen. Ayan. Amen. Era pa panaya kain tu grupo na ini. Kaya ini tayo. Yak yawa di ere nang wari ka ni. No bakte uya ni banana ria san kana kono kono tayo kayo. Ora round di tayo kay. Ito ba sinang din na ko yun di ara kati rakali mewan tayo di ni porau yun tayo. Ara ko lagi di nakauling di main na di na ko temena. Mawawa de teranai de tike sainai ka kamangania itwa ya kan jaga kam kadipa de tike sainai yo sina tetarun kau kira mana na ko kanuan te tetai di kayo sabu beragi amen tetar tamera jasua sarokon jawa are sinang dinna ko yai arakani mewan taidiki ni porau inon namtek pun nasim ngai rai kasa kita umetam. Stabu busi ko kona kapara yara bunen tiawayo. Ni busi mai da pana simai kas po ngai de metam te tayai. Kapara yara bunen narora nakyong yap. Si bunen narai yang on naramakuri ara tetani kawai. Ara tartar ara namakin. Apa ikari kita suwa ke sukona ni koroi. Se kana kono mem kantani. Stabu busi ko busi mai da kapara yara bunen. Akapuwira metam te tayo sa busiko. Kakapayera nam Te Taeka sinao, din na koyan te tayo di kayo ni puro wakin. Sita taro bugin te wari na teki nam Te Taeka, kunangan na te merurung, te kora, te ninukodia, ato kunan ta karway am Te Taeka, na koyan te tayo di kayo. Mea puray menanum. Rani na may munda yun ni karakotukin. Karway na makuri te wari buwaka kari na kunan ni kakiribeya. Aron nang uraya kinan nam Te Taeka, na koyan tayo di kayo. Pasa busiko ilon Kristo Yesu ade puningai arahu ya ora sakameu. Amen. Era pa sa katawraira asinang ngora kanon tayo di kayo. Ay ararapa pun panahon ka mauri nigi na mi kain tapito inanon te tayo di kayo kan napan ni mauri. Mauri na ba kain panda ya pa inanon te tayo di kayo.
Panahon ni Kamaurin ako kami akan mengurai on radio on FM 89 men kita mengurai na mouse kita on namka kita on nambas kita kumena na bay meraw ko to bibis makungura na ba maurin na bay kungurai. Panahon naman Kamaurin ako kami akan magito ginorani on na Facebook live na page ni Adventist Hope. Ang kami na ba nakamungura na mata ko yon na YouTube the page na ba ni Kiribati Hope Channel. Kamnaraman ka ba yung raba may sinabay ka amamata ko ng raba may buki may dabdawe may marake may tarawayeta may yerik panahon naman Kamaurin ako kami nakamura may BC may Australia may New Zealand Amerika panahon naman Kamaurin ayun na ko minabay na tayo kayo ay dapat tayo kayo bagay ba samuan nando ko inukan di kaya rin sara kong kain takan mawan day Teborau inanon na Teeka inanon tayo kayo sinang kakaitaw at yaso pa yasan na nga nila na Teeka Teborau nanon na noriya na kuwa ay karang kakawag ay karang ni kokongora ay daw ba yung nila nagdungan na no basta na kunanin mga tarayarik o mga noriyarik papuntiyaswa at ang nila ohan ito ba yarang kakawag yasan natay inanon nararirin ka ba na baririn ka ba na kasangani kami nanta ba bara o puntiyakan tiyaswa so makindan ka ba o ito ba yayo punarabay ngay ka kirisan. Arapay ni bubog sinakaya ni benentara-tara yung kananay ito ko ako sinakakaya ito ko ako sinakakaya batera ako ako sinakaro ito ko ako ano ba yung nais? Ay benende sinabayang na sito wana ano tayo katiyasuan ako na. Te Taeka yang nga ito ko awan diyan na bayo. Rawin na nun bubuan din kay karang ni bes awa ako kawa scientist. Eron na bayo benukan to universe. Mapahin ka ba? Ni ko takin matay may ito yay kami mino naraw niya. Puntay poran na Copernicus. Tisay yang wana. At ako ba, imina-mino bonito na tiyan na bayo. Naraw niya tay. Tisay na ba ka na ba Aristotle? O Aristotle, yara na taman natin takarew ba tayo insect? Pabugin na ba, uni ay wana. O tukwawan, ibugin tiyan materang ginagay din na Aristotle. Yapang tawagin na ba tukwawan na tayo insect? Uni ay wana. Makabayas pa takinig ay. Yakokorong giyakos tiyamata Jean Baptiste Lamarck. Oya tagin na de insect. Kita man na wala lagi. Wana iwana. Tiaraknit. Saki. Onay. Ayo to ba ya kami manolo ya kaman tawag yan anak ko Aristotle. Para tiyamata tirapakaw to wana ti sayang. Oya ka kwa na yan onay wan de insect. Mayar ko to wa mi na Jean. Oya kosa. Wanay. When the insect. Ano na kangay panano kana pa ito pa yerang man tawag na nun tatayarang ni man sa ginano na ba ibunto ko wanap. Ina paniya ibunto ko wana ko na hindi gina ko ilo sinatayan dito. O yaro na ba ina ba ko makati ay kakakoro kiasan wuta ginanon doro ay kabas. May mondigin taboton naman tan John na ba yun karo ko tupong ay tatan ka ina ko mi ay taruwa manaw. Dahil kayo yon tapito. Teka mimi. Baka na sinora John na bayo, yarang ng mais. Aroy kami ng John na bayo. Ayun niya kuri ka nga, pasila nga. Yang nga, eto ko, may bukod na aroy kay. Tapos nakasukang ba tiyaro ni Kirisan? Sinanorya man. Tiyaro ni Buta. O tiyaro ni Buta, tiyaro na ba, tinububuan ako, nabubuat ni milyon kainan, John na bayo. Tiyaro, erang ibuburakay, bakain nga na sinura sayna. Sayna, tago na bukod na ba. At kapanan ka wamat ang John na ba. Sinura sayna, baya kamando ko na bigilibas. Yay sayna. Yaw ni Kilibas. Yay ka matan say na igilibas ay dangan ni matirarani igilibas babugi na ba say na ito na ko tiyon na tayo kana sa mga nora tiaro na ba de Hindu kaya nang papatuloy yata na ni India o India tibutan na mata ta kawuman yan say na tiyon na ba o tuwa na tismar wo de billion may siya kan tiaro Hindu tiyon na ba kana sinura tiaro de Islam ito na Muslims wo tapon de billion nuwa nga wabuy. Teka wawan buburan na ron tiyon na ba? Tiyaran kirisan nga ne. Wawa tabun tibriyon. Wawa tisimara tinuwa tibriyon. Tiyon na ba? Teka pa ni buburakain na ron tiyon na ba yo. Tiyaran kirisan. Makamkan no. Makandang mimi ka na ba kirisan. Apoy may suwa nga. May sinte karisan kirisan. Tiyon na ba? Ibunta ka mimi ayo. Okay? Tiara ng Muslim, pansito wana, the one God Allah. Pansito man na tiya the one God Allah. Ane, ayak wawa ka in the Muslim. Isay na, pansito man na napayata ng Mauriya, but the Buddha.
Kainde Hindu pun teman na ba ay aswaya si teman na ba. Nakonori agrisan ekoro koreak tiaro ni grisan inanon api may suwa tanga plus oto eta bena bandigirak may sina ang kanne sinangkanga yanga to kuwa pare ko nanti rak dewana ayo anaro te asu ayo ne akare se te asu ayo na bota ki te asu game ya kuri kanga kurang kakaya pa yanga to kuwa may ya kuri kanga kakaya to kuwa emino ta kana kante nga demanda kana inang yang oya pa yanga te akare san kuwa ya punang na mais te akare san kirisan ayo ngai se te atan kawa ini meroro boniro orang ngaira kirisan inanon tatay kayo oyo to pa yung manibanda kakawak sinanoria pa yakang ande kayo kana sa mga bandora tira iri agrisan awan ito botan mais hindi akarisan ni kirisan diyon na papi may suwat nga tinibubua akanta nga kibanara kan wuwat nga ni mabuin akong uno buin nawat nga takatori ka ngayon mo na tuwa na tasimara wuwa wanu the billion kain ng diyon na ba the Eastern Orthodox wabuwi the million the Oriental Orthodox 62 million historical Protestantism, abubuan ako nabubuan the million. The independent of the Pentecostal, wabubuan na buwi the million. The restoration is tabi mandigi, tinipuy manimawan ako na buwi the million. Ni ko taki. Anit, tukoro-koro. Hindi ko na makinikilisan. Pabukin tera. Yara, yakangay. Kaya lang mais. Yara kaya sarang mais ngayra. Kilisan. Itakuwa na Te Taeka Bauro. Temoni ko ron te tumakoro tuwa na tebuina na kung tebim na uwa. May busing kami tari na randara uwa ari Yesu Kristo. Bakam na ba na itong Te Taeka sito uwa na. O na tayo na kirao rin bomi. O kam na mga puro. Hindi na no si tiaro na. O Te Taeka si tiaro na. Paisuang kami. Pero ilo yan ako sukoro. Papuniya itayan ikaw Te Taeka bomi. O yatong ngayon kay. Payaron na kamkangay. Hindi tamanin kami na. Ron Bauro ngay. Oron naporongay, oron kepangay, isipagi Kristo. Antara, ano tayo kapauro ka tisina kayo? Isipagi Kristo. Ano na katiriya pauro kay isipagi Kristo. Ponsita man na Kristo, matanda kayo bang agibukiya Christian ka ba ni? O saksi Christian na matanda ka ba ng Diyon na bayo? Amen. Itaw tapon, titakan na tayo kinarigi pauro niya beto tumakurawa na mewa. Sita man na tauya, o sita wana tiyon meki, raw. Inariya yung sita wana tiyon meki. Papagintara, o sita wana tababe sita, o sita man na tiyaswari, tama yaw matan ka banayari, yaw yan ka banay, o inano yan ka banay, o ino yan ka banay. Tiyaswayo sita man na, emena yaran ka banay, o yara pasinang kurukureki. Inapundi yung sita wana tiyon meki. O ano tabaya, sinakabaran ako, inaron detay kayo. Ganano na ba, yabuy may suwa, tinububuwa may siya. Aron ni kinisan diyon na bayo. Ako nang kangan, kunya, tikaris ako. Ako nang tiyakin na tikaris ako, tukwawayo. Punta pa yan ang kangan, kana sinang kakaya ba? Yan nga. Daw, ayo, takay diya, takabanan kakawak. Kung na kung tapay para ni kakaya, tukwawa. O mina, kung na kung kakaya, tikaris, agitero, ari boroy matukwawa, ari tiyakin na tapay para. Ani, takabanan kayo ni bad. Babugin tara. Babugin na ba yung tagin na tapay para? Kung natabuyan to kuwawa, am teka to kuwawa. Itagin na ikaw, tapay para pun to kuwawa. Ngayon ang kakao, kasi sinana kong tapay ya kuwawa. Pwede na ko nadigayay, to kuwawa. Ngayon, sinapon na ko ni kawara tapay para, sinana kong naneriya, o ay ito kuwawan, kakaya tiyero. Ngayon ba, yagi na titabo ay tiya, inteta ni kaway, kita na, makakaya rin ito wan. Nako ni kakaya, invite sino ko, bakunan ako ni kakaya. Anta ka pa na ni kakawak. Kaya kakawak yan na buroy. Tapay para. Mari tawag hindi karisan. Paano ro yapon to ko? Wabon tayakin dati so. Ya kaman teten promise sa paparan ko tabukin na bayaran kay emaistiero ndabo ngayo. Sa tangoy na patapayan manens nakam nanori pan nakaparan ako antay di kayo sa kilo. Matiaso nakaparaman na natek. Oy nangangan ko tapay to. Usway yung may man ko usway noria. Sinakaparan ako antay. Ayo teten promise sa tayakin naging cautious. Yon tayo kaya tanto kayo say ko amen. Ako no natiteten brabe sa iyo, ipantag na roy ron tikari sa nigirisan. May mini Yesu, mantamuan bubuan diri mini Yesu, ni karako tetayay. Manta ko ora mga yari. Taka karaw ungora roy pa yung na pandoy, kanang diri. Inaron tetay kayo. Irang kakawag yayo.
Doro ay kawa inanon dongong Te Karesa ni Kirisan. Ayo bandara Karesa ni Kirisan. Darwa mano. Manda kakawa ba sinang pandong arong dara Karesa ni Kirisan mangke monwa ke may ni Yesu. Ni karako. Tebong aste ya intatay asungora. Opo ni Yesu hayang atatan prophet. Opo ni ngayon na ba kapara. Kapayan atatan prophet sa iyo. Etako. Cautious na mako ono wadi ko na tungan. Ay no rate sibu te ke kapara ta kanikina tungan na mebo kanikina ke Yesu. Yesu ya kapara tepa yari ipe o kanikina yak. Ndo kanak. Ya kapara ka Yesu penang kapara na ko pa sinang atay inanon te tayo. Ay para o serang kapayan te tayo kayo pa ya sinang inora tepay. Ay kapayak. Ay yaki parang ko. Poni Yesu te sibu te yan. Ari kapara kanikinayan tukoro po kayo arap. O yung teman na may boko ya be kya me wa kya man kya ka ngay may. O ka nga yeron de puente pa banan. O itara na ko anuria Dios may naina. O tuware to kayo na yay kain ka te be inanon baina. O yang anak kita bangun ya. O yo sina kon to kanikay. O pa ina punto to kanikay. Daw ayo temuan kanikina. Ayo taming temuan ni karesan temuan bubuan didik. Dios may naina. Tira etakin Dios kay Dios may naina. Daw inang bibit te may naina ite ibugin kinayan tisak. Nano na temuan ni karesa ri ya botor mi Yesu pun ti karesa rang nisak. May ya Petro ma tan so ni kapan. Ti karesa na mantisak. Ya pun spana ko may nanon 20 sa kameo. Montisak ti karesa. E pun kinayan Dios may naina. Dios may naina. Dios may naina man 80 din buin matuwan ang detayare na ko Yesu. Ay ri ya botor ri kagan ako. Temuan bubuan hirikyan. May naina may tagi-tagi. Ti oni makyan. Parang nisak. Iya pun sa pakuna ko mayroon para sa sarili. Mayroon na sa kameo. Temuan kanikina. Anang kakawag yan. O yan ang meron iti aron kinisan. Temuan tayan. Temuan ang buwan niligan. At itang teman natin sa korobo kaya tirom. Kami kinisan. Kami nang tapon ako. Kami nang naratangan ng buwakan tiya. Baway tari. Kami nang tapon ng mga kiti. Ang tapon ng buway. Kami nang narataw teko. Ang narakuray kari diyata. Kami nang tapo ni kabani. Naroon po sumakan, temuan naroon ni kinisan, temuan po buwan ni Rigan. Ako ko wairom. Ia pundang tosya na ako di kinisan. Meuri di tiyo ni mek. Temuan tayari. Temuan po buwan ni Rigan. Aki ate pa iya ko na ni katoka di kinakentero ni kinisan, hinanon temuan po buwan ni Rigan. Mano. Puntiero. Pundang ni kakayak. Binirakin. Puntiero. Pundang ko may nanon 20 sa kameo. Ngaya silang kakapaya kay sara na ngayon na pagrisan detay di kayo. Paya si punin mena inanon ta kamewan. Si mena inanon tierwan. Sinapun dia mena inanon. Sila si kakay pa ka sa kokoro. O sa kakay na ba aron kaya tayo. Tiba ya wali kan. Man tatan yaki kunan ka to katapay. Narikira kaya tieron kirisan. Detay yari yaki nga na yai to ko wa man matiyay ni inanon meuna. O yai to kora. Ilon tie karesa. O inuragi tirikiraki. Tiba yarang kakawag. Mayaki to ki. Aki apa yang makos Dios ini kita mana ini nari main ini anda Dios aurora. Dios aurora. Karena semangat nuria tera ibu kina tu aurora. Tera ibu kina tu aurora. Ita ku yewan ita makoro tu wana timme wanu mai kai pasina yang ngana tawa yaron kuno kai ka aurora ami pure. O nari kini main ini na yaron tesino. O ngana tawa aurora na yaron tepa yamuan ti aurora. O nari kini yaron brand sip. Nari kina yaron brand sip. Ita ku tegi buana yawan makorono. O yosina ko Dios may naina. Dios temenna aurora. O yang anak kita wari to kayo na tugutan ako tiroy may yohan tiba. O panay kamamat. O yang anak kita kabanga ya baba gro. Ya pita kita kara. O ya pita kita pay yari kingkay na nun tatay. Yo sinora temon no sa may naina. Ba may takita ki may naina isya ki diyon maki ay kora. Man tatay ayo ya aurora. Tira yari ki. Ro. Ayo tatay. Yoro tatan. O ya kabungan na ya tantaw tek. Panang uro ya kirisan. Ari kirisan baik pahin ni kamata ko. Inanon tapon. Kamata ko. Tanan Colosseum yon room. Karena ko akin ako ya tanan na yan. Narabi siya ki. Oy po. Tunga da kukuri. Anang kukuri. Hindi ya kakari. Manero ya. Dari mini kirisan. Akin ko. Nanatay Diyos sa ura-ura. Apay ni kirinak. Yararabu-abu at yun maki. Dekawaway. Dekawaman no sa ura-ura yo. Yararabu-abu at yun maki. Puntari rin ka pa na mamanara. Aki amayaw na natayarin. Utara ka tiyaro ni kirisan nari. Apay ni kirinak. Natayayo. Diyos sa ura-ura. Diyon maki. Yararabu-abu. Men. AD te bubua. Nakon tinibubuat te wimatenua. AD. Ane.
rongorongon tiaro ni girisan na seta penka into warak kaya pasero kon diri ga tene bubuat tene bui matenua inang ni ko kongora tubaye o sinarisa na ko yakia pa mga ro Dios ni kideman na yakito kikay yaro ko Dios yaro ay ta kutakan Dios aruruan ang kikaw katakatenuan kanikina yung pananti pere meu wala takateniman pa ka ngai mai ay tara na ko anuria Dios aruru o tuwari to kayo na yay te pa intawrawa ta inon baina tira yari kiera ka yaruru Dios imay na ay uraura o kya pa yaruru ndeta yay yaruru konoria tira kanikina yakin diruru ia pita kaya kain bayar tatan kono tatan ia kona ki bay yang yan bay ni gini ya girisan ia iron sida bo maya kora di tiaro ni girisan digirak ya barana nande sini tera karo ya tatan ia karo ta bay tawana kami miana teknik tawana ia irangan ata bay irangan at tuwa me sinan ko menaro ni bigan ia karin na non tikaresa ni girisan ayo ta bay ya pundik erik Oy nang ni ko kongora, amban ta kami meron na ana magurutatan dayo. Man 80 teno po pati matenua na kon 18 mewa tenua wanua. Ayo tetay ayarang anak iyay. Tiyon mi kinigirisan na repundang piwan dang nisa ki man demuan bubuan didik. Ni karwa rabo buan bay ni girinak imina on tetay ayo yaro. Payarang anak tatan ya konak. Oy kakaya ti ang atuwana. Anang mga konaya itero ni girisan. Man sanora ra kain borawan digi. Takani kinanang batuan at Diyos ay may na. 83:31 na kon 100. Diyos ay Isaac. Tiyon mi kay Isaac. Diyos ay aura. Ani mo na tiyon mi kay ararabu. Diyos ay araro. Tiyon mi kay ayarang anak. An takatinuan o takatiniman. Inseto kayo Diyos. Tebaya kami mi ba ipuntete tebay paran. Nikota tebaya na rin inanon tetay as sinuri ang kain tetay yun na natay Diyos araro. Payata ay bay mo nako. O na rin kami yan sa ikasiri-siri ay kanang ngagyakwat na nanay. Ayo to ba yan ang idig? Inanon araro ni kirisan. Anang din kami yan ni kanang ko nagyakwat na nanay. Ngayon ay kain ka ba? Anang ngagyakwat na. Tukura kay kana rin ako. O ano yan natin nagyakwat na may bukomin na itong ibay kabaw. Anang karinagbayay kabaw ay nanon di karisa. Bawan kasikiya tayan din di muya. Ayo to ba yan kita ruwa mano na nataya ka deso. Ati nagyakwat matay bukoya kirisan. Ang mama na yakirisan on kairia na kontiter at wana ay yakis ayari yamata anang unay min na nariri teswa ayo to pa yapon dik oy ka man tekin at brabe sartani at makoroan wanu at gibuti bimawo oy nakabaka to ko wana kwanta no oy nakakaraw yakan karoy oy natitikeroy ta kami mi bayan na karo to ba yabaka ika na ko teswa may yan natitikeroy yang anak titikeroy run teswa penakarawan bay yapon ay tainan duk man at ba yarik inanon na natay Dios sa rero ayo debog dawana nka kwawa sana na baka nawan at titira ni pana tinubo po iswi mawas kung wag iron esubius ay nanon na nawagi Constance nun kan kari na tiaro ya bo iro ya bekan o ya kaya na kunano na kunukay na repunta tanay iro ya Constance no puntiwa mata tibekan mangkiyaray na kimana tangan mo kan na kuntero ni gisan o ano te ba yarik o ay nang katayan na nanano yang kan na kisinan ko kebekan ya karinina babae ni bekan ni nanon tikarisan ni gisan arin man na natay Constance nun datay ay. Awarin ako na baka tinipiyakan na kimay sinunong. Hindi na ako inanon na reakarisan ni Krisan. Andin tapay yapon ko wate akin na tapay para. Inoniyak minta kami awag doon Kristo. Tapay yari ipayri at yakarisan. Ano ay yakarisan ni Krisan datay yari. Ipayri at kami naku karaw. Ay sak Yesu. Yak ipayri mayroon Yesu. Ipayri at yakarisan. Pakam kami awag inti ako ibukin doon mi ako makina pa iromi papun na pa in si suwaroy tiaswa tarata kami awag pun na pa in si suwaroy tiaswa te pantangira free ayak ya po na pa Yesu yasan nang adabuhan nda kay pangaging gesi na ibugim ay buku no isway ben ay takaben nos sa sinatarayan datayayo ya mga kos Dios ya may yon pun karawa ngora o taratararo ay dakan Dios ya may pamunta ko ngora dakan oy taratara na ko anuri Dios ya may awaran to wari to kayo na timete o iris iayri mangaya kamata iris derwani met nano sinabong nga bay wari nga itaratara na ko anori Dios ya mai awaran to wari to kayo na timete o derwani met iayri mangaya warangan tira yarik inanon tatay ayo ayo rongon ti karisan igrisan iyar kon tatay ya mai o tira ta bay ya mi kana pa Dios amada ko anori pa ya mai ira ya kaner
Yakanimet yes, amen. Yakanimet. Neno Te Karisa ni Krista nari piwari, yakanimet kora naro yari piwa. Yakanimet ente tayai, yamai. Dongorongon tiaro ni Krista nan. Diba ya kami miraw, sinanuri ente tayayo, pano takanikinaan ang bawa tiyo sa mai, at yunimek, alamet. Inangimet at yunimek hayo. 538 na kon 1798. Ane detaya nang matayay, kura-kuran, tiaro ni Krista nari piwa. Inanon detaya. Tiyo sa mai, ito ibugin yunimek hayamat. Iya panindi kira tayo pora. O yan, kanikinaan ang batawa na wawa, tenuwa, awa. 538-1798. Yoni mek yamat. Yamat yoni mek. Inanon detayay. O detayay yo. Ayo detayay akataki ay tanon mek. Aki apon tima to ang tawa na kwa to para. Atima to ni katayan na nasukwari piwa ari sek ari may naina. Ayo to pa yan ang idik. Akats ka gito ko ragay kay o kamatiyak inta ka bang gito akabuya ka yun takay. Kanano kawak. Ita ko detak. Iko nan tutuwakin na gito kina kwa deso. Nano na ko wote so epon ko nan tutuwakin na gitok. Iko na ni mengoto tanto kwa yaki ko na ni mengoto tanto kwa minay. Ayo to pa ya kakawag sinang noyo pa. Yan ano na ina mga puno tato kwa minay. Yung age ya may pa nang imete pa nang age te kan tero ni Kristian may yan ang mga mumuragan ta tapo mo. Eta ko yuda denu kami ay kamtangi da kingkay ka kura-kura ni kan korobogin ko min te akin na mewe apon nara pa imang kami. Ay ta ko pa apon diay pan na korobogin ko min busing kami. Baka nakakura-kura kami, ibugin tiyon niya kaya ang anak, aki Isaac. Ari sito wana ang anak intiyapan. Ano, yay to kura kay Isaac, kaya ang anak. Tipa ya kakawag yayo. Inga kaya nang imate tiya karis. Inga kaya may tiya karis, ang tatayo ba nang imate. Tanmon kakwawa sinori, abang tukura kaya tanan wow dances. Tukura kaya tanan wow dances. Tukura kay, akatayan, tawa tabay para bariana, tabay para may nanunubay yamat. Ano yung lagi na tabay para nakamatiyak. O nakakaya na ko nakaraparabayan, tanan nanganangani pa, tapera ni Mewa yon, pransyo yon, salmon. O ano yata po ito ko nakikain karuwa ito bungay. Ay yavilit siya na ko nang naparabay, itahubugin ni Mewa. Ano ko nakaraparabayan, kawagin na tapay para, o kopi at tapay para, o ano ko nakatayin, kabutahan ako, ban tapay para, may tapera ni Mewa. Tanan, wow, tayo sa saykan. Ay kay ito ko kaya katira kaya diyaso. Panat, anang mga kamewa ito kuwa warin ang buwa, ang kinang imate pa yan may, tiyo rin makinda tayari. Ayoy nanon na yata po. Ali ako ko biyay tabay para. Yate yarakay. Arakay ni Kirisan. Terorondo. Ali pa ni Kinak yari nga yawaki ay tuwaki yaro yay ti karesa mate ti oni ni Kirisan. O mina tanan war tenses. O ta ko kan tanan war tenses. Si tapay para o tapay para singaya nakay na tuwakin no mek. Ana yakwa to rakay. Ako ko wa tapay para basingaya na kunan kay na mew no mek. Warayaki, paano ka matiyaki, ibugin na yakwawan. Tekawan ka naman ta, tita ma Jonas, may Czechoslovakia. Jonas, ayo na po niyaw. Nasiyong nga ba ilon tiyaswa, apon si tiyaswa. Awan na tabayarig, sita po mayata ka Pietro matang suaswa rin magurid ni mawat wabi marwa Pietro matang suaswa kaya kanikangay edi ay digiran na nun tiyaswa na kuniran na nun yamat pun sita po man ako wat Jonas makam nori abat dira ay digidon Jonas tita ma Jonas iya nga nagkakanwangan naman tiya kari sa rin manayay o iyo kanwangan ikabayak yun takay ay kabuya kaki kananwangan damani ayo iti into kwawa inasiyong yape nun tiyaswa ay iya nga nagkakanwangan ay dun tiya kari sa ena siringak akabuya ka kiyo intakay. Emba tibo kinaroni mag Jonas. Monte kakawag di uno magyari regiro nan tatayari. O kakawag ba sityo nga pa na konteso kakawag. Pero wa mano ira na ba na kwa tama Jonas. Nano nga ngayon na ba kain na kwa Jonas tama Jonas. Mata no ana po to niya wa tiyo nga pa iron teso singay. Iri na ba ngay inanon tatayari kayo. Ya mga kosin na ba't yung madarig naman na imina, titama na ba manteron katolika? Tuway, titama, Martin Luther, si ba na natarong orong damani ayo. Ngayamon ka tiraga tuwagin Reformation, mga kesing ko, iyon na uripi. Ngayamon ka tiraga tuwagin Protestant, tuwagin ka rukwat na bungay. Martin Luther, Tiyo matarang kokonemek. O tuway, irang kura-kura na iyang unang tuwag, yakatay ni kakaya raw nanon na, bayasway mendig raw nanon na. Ni karakwaya man ang anak ko rom, o yakatay na taro, ilarangin na batira na
nanakay nalalagi birato ay nanang the pilot staircase. Tataro may stapo may yakire kina bayrona. Tira undano. Yakire kina batapa ya akakapia penare kirona. Nicaragua yogi. Oya mimi bayar kirona ware. Oya kirona te Taeka ne ni rom de makoro to wana de bi mai su. Ayo te bayro ye ira non naba Martin Luther. Imewa ni rori intione mek. Yaki meu na maguri ni kandoiro ibuni rona. Tataro men nano meraki men benedenia men nara ana maguri te tama Martin Luther dai. Yak. Ya noria. Pai ere kita kambewa. Intione mek ironi Yesu. Ere kiro na no kaya pun tawana ko apun nga yapitano nada Martin Luther. Inakakaya ki pinakamatia kina ba John de Martin Luther. Metikira ba kamewa kirun tuwe teman. Yon no rebena. Setate rong wan. Ay tawana taga na batawana kunya na batabuk tawana maguri yawa tabi mau. Punna kaya tiara tawana yani karawa yang anak yung amates kuna kini kamewa kiyai mesi tiara ay. Martin Luther kunya na babu si Yesu tiara. Es kunan kamewa kiyai. Amen. Yate, alaka yoga pasawara kiri terorondo, Waldenses, the Tama Jonas, the Tama Martin Luther. Sawaya warak. No. Ikan kateri anak ko yung ba ira na ba ngayon ako wa Martin Luther. Nano nga ikain na naro na Martin Luther to ko wa kiri una. Ari kami awag di amata. Njor maki. Sipay na ba ngaira. Kain di karisan guys fong datan nga mga kini Yesu. O tanto ko wa rin na patirotong tong. Punto ko wa te Taeka iba. Yesa o tanto ko wa ni busin ako inanon turotong tong. Inan anatay Diyos ari uraura. Awari roro. Awari mai. Manta ko kongorado ba yay? Ikabani at man ni mabubuat diridik. Anatay na kari sa Diyos wa man Diyos ari mai na man temuan bubuan diridik. Ni kara ko Diyos ay mai. Ari nang imet. Ni mabubuat abun diridik. Temanan. O yaro na na. Paano ka ba na nabatay man? Tandiri mo yung Diyos wa. Ni mga kataya, ni mga bobosi, kuwawa, kaya asan buwa. Pwede mga mondo, kinapatan temuan ni Karis, ari piwa, ari isak, ari may naina, ari may riyabo toro. Amen. Tieswa, ari punwagin na panikatira kayo amat. Okay ba yung mga katuwa at John Calvin? O Calvin, nira ko matukuwawa. Anong kakawak? Yon kakawagin temeon kirisan. O tirikira kinanon mewakinan anakoy Kristo. Ito pa ako niya, John Calvin. Yung mga raidarigi, kanuan narakwa John Calvin. Atag tanda rin mo yung Calvin, bayan nga yung kay kaintero at the Presbyterian, hindi po ngayon. Senora tiya kari sa baya, katiyag yon, John matari, katiyag yat Yesu. Diba yayagi kunin ang grupo ikay, punna tanto kuwa at Yesu. Ikapungan na yatan kairiri, ikakakokoro. Ntaya ikakakokoro, ibugin, tumataman na nakuwa, mga kamewan kuwa, akiasan po. Inanon os, ari uraura, o ari ruro, o ari may. Garawa kaya ba yung mga teman na tiyama tayo ay spangay ay kiruna na kanta ng Yesu. Yon te pa ye inapundi ang tira ke teman na yung teman na papanan Yesu. Tiyama tayo man John Robinson. O John Robinson yan namatay ka ng mana ngayon kay buging war the Mayflower kinang mana nga may Europe na kung kaya titabo ay namatay Amerika. Tiya pa po the new world ndatayan. O John Robinson the pastor the why yaswangi yan ako lagi. Imain ko ya bare yakire ke mananga na ida dikian data ya eta ayu na tek atakin kanaro na pa ko tata bay tuwa na teso na ko imiro na tapo ni pay dikiteman na o kam na tawroy ni busimaya to kuwan na yeron na kam kareki mayro pay ka kuwaro yerang ni may sir ke na kuwa teso esway ko sa man na tek amen e kunya to wai ta kan tani ngayon no e puni ka tira ke tukura ke ka ko ko nun teso pa na puputa na kuwa teso yung na mga montapanin anak ko Yesu aki asan buwa. Ilang ko waro yan nateka John Robinson. Ika ko waro yan ang may sirika na ko Yesu aswa men ko sa man na nateka. Diba ya kami mi basinoriya ba no? Tukura ka asan do ko Martin Luther wa deri ka punta uya ya ko. Martin Luther te man na ba inori na ba yan ko wayan Martin Luther te tayari. Ipun papapesito yan na ba te ka waririk. Inga kaya kaya ba paran. Aring kaya na patawa na timeto ni Meo Martin Luther. Inapian ni mga kuna idik kuwawa. Ay kamais. Maria mata na ba Martin Luther? O ya punto kinabari. Aki mga kanina tabay tuwa na. Tukura ka kaya rimuin Martin Luther. Iya tu kinabay kagay. Ma, yes pa mo metawa kaya rimuin na mga tira kita buta kita tuwa na. Tanan na Baptist. O ako niya to kuwawa yon. Tababesito at katibuak. Iyan teran. Naripun tababesito. Ari babesito kay Yesu.
ika te buak yantaran. Oh, ane pun temo na babes tu, pun pai na kina bai ya moni kirisan. Inanon na tayo na ba di? Dios, hari ura. O hari ro. Aga basara ko. E amon ang tapanin ni karakan. Nano ngaira, si kaya na ba diyan na Baptist? Pasitawa na ba da babes ito at kata buak yantaran. Ngaira na ba kain tiyaroan? Maya gito gikan, iwakin ako ng benuwakin ako. Yung mga ko teman na tiyama ta kanina kaya teso tiyama ta John Wesley. John Wesley, tiyo pa tiyaro doon na nang bubura na ba yon BC, the Wesley. The Methodist or the Wesley. Kan sita buha ka ginaro kay. Ma tiyama tayo, ya tira kay matuko warang kakawa kinaba. Inorya ba nakuro hindi karis. Inorya ba kakukuray manawag diyon na ba yo arin na ko nun ti karis. Ya katay yan kaya tayo kay John Wesley nda tayo. Area ni kakura-kura ki de meuni saki. Anne te podoniyan ako niya John Wesley. Daw. Ngayon na ba kayo nanaro Wesley? Ikaw ko wana ba? Area in dangina ki de meu ay saki. Ero eri matantiaso. Sika ko wana ba ngayon? Ake pa yamon ang tampanin narakay. Narakay ni kirisan nan. Diba ito wana ba? Buisak si Temewa, sinakaroyan diwan na bayo ito. Sinamamarago, sinamumuin. Ngayon girisa nagin. Matabayan ang kakawagin na ba? Sinariyan naman na tayo, ay tataya na mga oki Yesu. Ay tataya na mga oki Yesu. Okay, pa yatira kita man na tiyo matayaran. Aran na William Miller. Isa ka para tuwaya, monte kiyangang. O monte nang nabakaw. O yung ka para John, tuwaya William. Ni ko sa panangin ako Yesu, wabuy mawawan na gito pa. Tangawan mo po, abuy mawa. Yakuti na ba ditay? Yakuti ditay. William Bela. O tira, ikangandi ka na tayan. Yakuti ya. Man ditay. Asinanuri ay nanon ditay yo. Ay kay tanani ki buhay karang kakawag apun ko sa panapundo ko Yesu. Ete na yuta. O yun no karata kay sino may minatam. Ete ten prophecy ito ko na kayo kangay noria. Ina na ko may tuwi man ko kay ka aroy na yay karib. Penamuski tayo kayo matan kampaniya. Hinapundo ko Yesu. Ipun ko wa tayakan. Ikimari ni tamamiyari Abraham kan nura upong. Ay pun noria ay kakatung ay. Nono Abraham ya kamen kariyari ana kawaki ni Yesu. Ya kamen kukurin na ban kariyari hati tayo. Pun Yesu ay mga buntayakin na pay na kun katawro ni mimami. Ay mga kinakairin kami nako. Pay kay manayay. Kam namin na napayay. E pun kamatuwa Yesu. Ay ya puto grisan pay na pun mga oki. Tuwari ko spay kay yakangay eng yaweta tandok. Pun Yesu watayakin na pa iya pun wata tandok. Matapaya kami mi, payo tapaya kairo iron William Miller. Paya ko tiyan na batapong na makain na matiririk. Ay tako, enaro ko Yesu, wabi mawa nagto patanga wano wabi mawa. Mata ko mata yo wabi mawa dinibi mano. Makia ayataro kon tapong ari, matiyaw ari. Amen. No, ikana ko tataya kayo William Miller. Tirata pa yari gidon Miller. No, ayo tapaya tayakin na Miller. Kanuan tani rata makoro anu ati kibiti mawa. Kaparata tayan promise ayo Miller. Ay tako tatayakan, ay tako na kaun, karo ko wanga matinibu patapong. Ay nakaisa kag damanya bari tapuyay. Ayo tatay ni Burabes. At kapanan ng babag hindi pa para. Sinama ka para na kwan, diri yon Yesu ro kon demesa pa. Ayo ra para na ko royay. Tayakan do at ang atin bubotong. Matuway. Ika para na ko at ang atin buhat. Ay nakaisa ka kita man bari tapuyay. I-calculate tatay at ang atin bubuhat ako bantugin tatay royan. Ay inang kaisa ka kita na bayo. Nanarege. Ginakaisa ka kita man bari tabuang ay ata pa kaisa kan tiyon na bayo. Anya narege William Miller akay royay. Is ana calculation. Maya pura the event sa narik pasag kawagin ni Yesu. Kaysa kan tuman bota gari karaw Yesu yara ki bay de minute nga yai kay ingay ibu kira ngay at bono namat. Yang makurin de temporar mo ka kan natori karaw. Oyo kana sinuraron na calculation sa bilin na non calculation bata calculation na yu datan promise. Sita po tuwa na tabong matuwa na dedirik. Abon tayakin na tegira tamakoro awa tigi bono. Yasan mo si Kiambong bangaw tabong tatapepong kanikinayan tataperirik. Ano na? Tuwa na tabong. Si tabo matuwa na tiririk ito ay nakuwawa. O sinang calculating ka nora na calculation William Miller. O titaporero ko yayo. Yan. O ito kung nakaun ka rin nga matinibuwa tabong nga nakaisakag naman yan bari tabuyay. Kanano na paseta titayari mo study ay datayay. O sata na batugin nga ni wuwa nga tinibuwa. Pa ito kiya na na calculation Miller. O sa rin na nun ta calculation na.
Itaku tanira tamakoro ruai wo bui mane mau. Mga ya ko natay ya manori rai ba manin tetay may minno sina kontesuare mga karon yiru tarem. O ayo. Nero manin tetay. Ekangay men mono sina kontesuare mga karon yiru tarem. Nero kana yo sina kontesuan de digurian. O ane tetay ya mo na kimaya itu watanga tinubua. Tebong. Ano na tebong kana sema wo watanga tinubua de digas na wagin ano. Nero tetay ya mo sina ko ya desuan o sa irian ako na wo watanga tinubua de dig. O tetay ya toki is na nora toki na calculate William Miller. Ayo desuare ko sina ko agiro nada toki se sar wen Miriam Maposa. Ese na tamakoro isu ate kibuti mi matona na kono wabi manganu. Ata toki se ya we na kon desira de ibong ar de sakore hana suaso ni karawa. Ampai terau me pai karona. Ikari ka tesu apa na pen nai mango ya mata ke terera. Ma ya ibong ma sibunde u ya ya bau ai ka kan na ko yiro terem. Ni poni kan na ko yai. Ayo tesu ya kan ako ai no mata to kora ke asa ni mena ya ante tau de kan Miriam Maposa kamurungan kwar sa kapara na ko anda muantay. De tau de kan Miriam Maposa. E tau de kan minu baburun. O tata yayo ka yetau te kana bantau te kana yiterera. Man tata yayo ya nga tino mata. Kama ko na ko mga ogida yirutar mga mon ka te yari urwa ki donde bukana tango. Ya nga te suan tata yan. O tata yari yang ane no orang te book in the history in the yon the Miriam Maposa apu po ni mabu mai suwa busy. Imay ni Yesu. Ane tetay ay ina ko yai te suan. Ngayon sa calculate na bangan kanano ba apu po ni mabu mai suwa busy the starting point ke tetay yari mo na kimayay. O sa pili na bangan na wuwata nga atin nabubuhat din ginigangay. O sinaro ko ya. Monte bibit. Yaki kan kameragia sumi. Sa kuna na sa kangay na. Wuwata nga atin nabubuhat. Kuha na yan naman awan ni meway suwa. O yun sinako irawa. Eh. Yapur yan naman at tanga awan nabubuhat yung matinuwa. Inariyan tanga awan nabubuhat yung mawan na rin na degin na mila. Tira ay nagiraw. Aki at kangangay. Kunor yan. Ndewara kana koro rekag men de bisi. Kunang duwar kaga koro kon de zero. Ake de zero. Waki bena mena kon 1. Ande deswa. Yon patiten de bisi na kon de 80. Ngayaren kaya kaga yo ya kibera mena kon 1. Ano sitabo ma 18 nanday. 44. Isiro yana calculation William Miller. Isiro ay tukin tirir kaya wo tanga tene buba. Payanaro ko 1844. Tetayro ya yo. Mo na kite musikite kay karawa. Yaki kaisa ka kitiwan na bando ko ni Yesu. May mo na kita musikita kay ikarawa. Duman bota kariyata. Yesu ro ito pa yara dagin na mila. May abure te event ara dagin na pa ito ko ni Yesu. Man ito pa yaka kawa kit Yesu ay kadira kay mila. Pinakawag yan ano yung pa yay kawaki ni Yesu. Ngay na sira na ba na kawa milan. Sira na ba na kawa na ba? Puni ay mangoki ni Yesu. Yay mangoki ni Yesu. Oh, irang kakawag ito tayo kayo. Bayang yaki ko Yesu nwabi mawa no kido batanga wano bawi mawa. Man apun no Yesu. Away mayra sinakana ko na rayri yan. Inatapo na yay karawa. O nang ino ko tiking. An kanwa na rayri yan sakana ko nganda yan. Mangki yaki ko Yesu tayari ang mga puta kigurubag. Tando ni maganda yan. Tira idik. Yara kay yaki ko. Mga mo ni kinana ko ayara kiro yata kanda niyo. O ang kiyakin na ko mga kunay bayi di kay kamais. Awa kunya. Tetabas. Materani kawag na nasuwa teso. Okay pa yaman na bangan ng tabanin. Tira. Takay naralagyan ba ako sa kain tiya karisan kay sibong ni mga kariyariya mga okay ni Yesu. Apo si Kwaway kawawa. Inanuntuwa na. Araya. The Seventh-day Adventist Church. Tiyara. The registration tiyon naman. Man na Kwaway ka akamewi mga okay ni Yesu. O tatabas sa takay sibong. Araya kakiyak tiya ka ng tiyon nabayo. Mga katayan na panikokya. Ngayon ang mga paninkan na kayo nararagin igirisan. Dadayri kayo. Mandirorondo, Warutensis, Tetama John Nas, Tetama Martin Luther, John Calvin, Anabaptist, John Wesley, William Miller. O yan ang matateso ang tayong deduk. Ay yairo Yeshua. Matatabas. Ay kayo ang kanda pa ikarik. Inanon tatayay. Taruwa mano. Ikatayan. Narangayon ka na ko. Mantapay pa ako na norya pa. Ika nga hindi kay. Tetakin akin. Ntokosus. Yoya os akiaman. Ita ko tiyaso. Ngana kamtangin na yakam na tumin na so. Tepa yarang kakawag tiyaso. Ita ko ti luka tamakoro at ti mano at ti may suwa. E kay mew na ri kakaraw mew na ba na kun mda na matamrun tiswa to wana na. Irang kakawag na suwa tiyaso. O na ri ani mena tiswan ba hindi tapo ari tagin again to ko system makoro ti mawa. Degi buani. Ti mawa. Ay nanomakaya ki Isaac. Ay kaya ki abon Isaac roy. Kaysa ka giron Yesu. Akan natawa na suwa Yesu. Na uri makina ni Yesu.
Ayo to bayar ang kakawa kinuya. Tukurang kapanin naman tayo. Tukurang kaya yakog yung katabayar tayo na tesuan. Tukurang sistema ko rin bimawa. Suwa kam na taro mauri at wari karawa mawanaba mamarawa makubra kendan. Ari koko katabayar ikoroya tesuan. Takay sipong ngiyasa karawa mawanaba mamarawa mapain kapan. Yung ka tapas. O yo te bebe na kung tapas te taro mauri tapas. Hena tapas tesuan. Iwete ya tesuan matan kapan. Paana kinatuwari ti sakari kipay. Ibeti yama ta paana kinati sakari kipay. Oy nako siya nako ya ibure ti evolution. Ibure to kuwa waran ko. Yama tang kuwa eri ki mayroon ti. Kati ti siguno iman nanon ti tinay ti agagiayo to tin tapani pani kitera. Oy kanga yoy ki pa kanga to kuwa kitera. Yaki pa nga eri ki wen. Eri ki pat kanga tikimo. Yamangki. Oy eri ki bay. Ay ti yama to sa kanga itakawa pan tayo di kayo ari amsi. Okay? Hadi kan ngai ibu suang ko iyagi kandi nagagi nayo iyagi kandi mentamangki pai pun kari kari bendi aswa ba pun dagi naswa buai mentetano amen ko buai kintetano ba ko tangi lagi non tiaswa tio matang ko ya kurang kakawak kumo anu pai non tiaswa tarwa mana on tadi kayo apo kina ba tiaswa pun koroi ko nikatotongan iko ko korawon metemen iko ko korawon metekai Metitano, metiasib, metigirigiri. Ekarwaiku, nika tutuan. Ahira para tiasuan. Irang dara pa tiasu. Ay na numakaya kaya sa kagyata wana sa tiasuan mauna makina ni Yesu. Tapos yan ang kakawak. Ina iya idora pa kay. Sinakawak yung kiyamata na kuntangin ang tiasua, kawak na nanaswa. Irang kakawak tiasua. Kana iya tiasua. Irang inakurawai tiyan na tayo. Kana kaya tiasua, itim ang on tiyan na tayo. Takabanan ba ya kan kinaya kaya yan naman tayo swat ni kira ayo ite yakin nakin takos sa makuro to bimawo o tigo piti bimaysuo o yung tirakon na kuntiay ni ari tirakon sa natayan tigo bon ruway patatan no ruspero titinatan ko yari o yung tirakon na kuntiay ni ari o ano ko pinabukan niya na sinakit tapi mang aki akakaw kin na swat Yesu ama ntawa ko sa ni Yesu round tayo di kayo sinakarawon katapanaraw ite kayo to ko kaya kay Yesu age de buina tinikita tayo yan naman tayo Yesu Ito ko nakika, akatiya gimen, ikaresa ikakokoro. Teka tori kariyay. Teka masu, teborodan sariyay ki. Te Wesley ariyay, te Methodist ariyay. Ito ko nakika, yapenin ka terapatan to kuwa. Tawa, teka penendapata. Inanon tatayay. Ito, akakawagin na naswat Yesu, men tawa kausutan ni Yesu. Tira kausutan ni Yesu. Penen kausutan ki Yesu. Itiraganan ka para Yesu. Itiraganan ka taro. Yesu. Matararo ay kausutan ni Yesu. Daw, punta pa'y para. Ete akin ako asutan ni Yesu nuko. Tira? Oan, oy katurubuan po peragi dari kinuha na matantaro mauri. O eta kunako tara-taray ko pa kunak taro mauri ay punram turungay. Oro yan na banturo. Tarim. Aki yaido yan ako si Yesu. O eta kuna ta karimin ako na taro mauri at Yesu. Pa nako si Yesu puntamin de tata no promise. Tarwa mana uya ki tata ni kamo na ko imda tayo kayo. May itangin ko pa kuna nora nakanta ni Yesu. Pati bota kaya takabani ayo ari bunti mendapatam na ba takabani ayo yaido Yeshua kada buino yaido ya tete promise punna kaya tiyan na ba ayo ako nahan kamparada tete promise na yanun ti karisan kay sibong tataning amang ogin Yesu awan ni bugina ini poroy tete promise pati ko kaya yaido ya Yeshua kada buino yaido ya tamin tete promise Gano no bagay tete na brabe sekunan ka pa rin ako ibay kanan ki mayroon tanya na mentokora na kung tetano. Ni karwa empaya ikatibuin ng tiyon na bayo. Ni karwa rokon diya si para ka ba ng tautek. Sakyatay. Masatay. Man na natek at Yesu. Papun Yesu ay yang anira. O siya singara yang ani ito ko na kinikapan eh. Ay katang hindi bakan nungora. Ako kan nungora na ba ito kuwaway na nung tatay kayo. Ayo punta po ito naman tayo bitiyak. O siya sita po ito naman tayo. Yesu Sinorian to ko sa mawar de bimawanu at giban yaw inakanga yawa mata kamnosin ako. Inapenin ko sinako Yesu mentapon ako. Kunoria naron nari dagin ng demontay sinaki mga punapanaki. Sinaki mga punapanaki. Apoy may suwat tabunta nga. Saki. Pun situwana. Sinapundiya yung situwana. Ngayon nakirisan. Nayaro yun na baka ng Muslim. The one God Allah. Ngayon na timan na Yesu ay sunod magin na. Ay yawa tapot ay amen. O sinaperin bota kinaban situwana tiyo na maki. O sinaperin do ko inanuntuwan na tiyo na maki. Papo kinapapuntari ngayon inanun tiyo na maki nikirisan. O sinapun kasi yaro ra. Sipun nori ra ipuniro pa. Sinapun dia ini kasi yaro ra ipuniro. Antay yan na waway.
Ngaira kain na nanay Teswa. Sesan ko tari kira. Siriki maya, sekiri man the window. Sekiri man the bogin digiri the one. Puni Yesu at again then Ikarasa the Makoro at the no, I think what no one on what Marway. Sitting made on Yesu Christo. Akanano pana by Christo kami. Akanon na paperam kami. Iterang kami a bow. But it again the bit bow, we can walk in the iterera. Second at the boat and number than Grisan, the Dagana iterera. I are I iterera a bow Grisan, I die. O invite ni kami, baka na rin na pinanon the bota kayo. Pasinakain ni Benin na ko noon, tita boy si Tawana, o Yesu, henere para taura na kay didira. Nakon na suara di karaw. The Bible and sing ay editan ang audiences. Ngaira, kind of audiences. Jonas, manakwa, si Tiaswa na nga benura. Ngaira na baka yung takatur kay iron Jonas, titama Jonas. Teka mawagin ti ako inanon Kristo iron teta Martin Luther. Ngayon na baka inte kato na iron John Martin Luther. Man teka kawag iyo basinari na tayo basinagi buruburiak. Ngayon na kain na. Nanood to kuwawa amin na inanon ti kare sa teka ba niya iyo. Puno kuwawa ka na ko manaro ni ka ba. Man teka kato ka. Man teka masu. Man teka Protestants, the Wesley, the Methodist. The Babesito. Sagi tiero ya po. Puntanan kuwawa ka ikuikutak mentapon ako. Papugin tira, papugin na. Papunta na akin man dapat ay Kirisan ka ba? Papugin na papunta Kirisan ko, the Kirisan ko, o the Christian ko. O Tiaswa, iyagisi ka ba niya na ako inkas ko ino Kirisan, may ano naman ako yagisin ano ko Kirisan, nga nakam kandin, kam na rin na ba inanon tiyara Yesu, o kam din ako. Ay rapara na bibete Tiaswa. Dahil kayo ikan kaswa bibete, nakoy mi, kami ya kakamungura. Ni banan Tiaswa man dama kaya man ditabwa sino makin na. Paya tangiri na kapena basinero kun tiyo na kaya situwana. Tinano situwana. Te Taeka situwana. Apon na utataro manano un kapena. Bangay tiyo mata yang ate wo yang maingu. Yunda iraw bitanga. Awusu. Ay kakimen ang ditabwa menay. May ibu ya basina bana ko yo ibeti na ba awusu un ditayo. Panano na ba menay. Baka na ba ito pura pa bangay ba imenay kayo? Ito tepe pa bangay imenan teta buhayak yes. Ay apon ng kawangan. Mga iro. Ito ba yes ay imenay. Yes and nori ang tapay para open tiyas wa kosan ako. Ayo panahon na noon. Naroon sinawari ak ito kinsuangay. Detayari imeti. Was ba ko na anuro at Sunday. Takakaroy. Yes and karawan ba ba sinawon sinawon. Gano ba ko meo. Kung anuray ba yan uroroy yara kawakin ang detapas. O yara giroy tepong nuwawar na riyan kawakin. May kaitaw ko ba kosan kaman nanganay. Takanda ni ano ba yay tibong atap anak kawak nak. Pero wa manon dahil kayo. Ngayon na bakan anaro the Methodist. Kain the Methodist na ba pasibus maya na pa nako the Methodist. Sika kawian na ba kayo kakabiyan na ba mga oro kon Yesu to kawuan tay. Si tawana tabas tabay para. Ata kay sibong. Ko kanila Yesu unda tay kayo an nako nanon na nakuha. Iko ko wa Tiaswa kairo ko na kon dili kay papuni ay bugina. Aywa na bebet na ko mo nga yagi tugin tatataro ibugi mi ni kaban. Kami ara kami na kayo tatataro ibugi mi bakam na nori. Pa ko pa puni matoto. O nga ina po ibun ka ko wa na matoto. O may sinabi diyo ako kay ibun matoto ang gamen sino o tara ko ko tarago. Man kaya men kayo anori ay abun to pa ito wana. O nga inori ang kay tita po ya pa. Invite ni kami o yon yung kami na bataru wa manong teri kayo. Bangay ikan sipahan na ba dapat yari kiro. Ako na punuri ang anak ko manay kayo, ako nanuri pa yawara. Anak ko to pa yagi buro mam kata ni ko mga pundusin ako. Mapanan Tiaswa ni bebet ang tayo kayo. O kanira na bebet. Kana ba ko kanira na bebet ang tayo kayo ni betay ko. Ako saan ba yun? Amdan pasin kakapayak. Tiaswa ko mak. Sikan ikinaya aron taraki minanon tayo kayo. Metukuha ko ako ang anira. Pabuginap. Pun ngaira kain tenan ay situwana. Ngaira Christian na tano na makino ko Yesu. Sinapundia in situwana. Sinagi ko rin na pita bunta nga. May sila. Napun situwana ngaira. O stangin ko Yesu ba. Kung natautaya ka ni Meuro. Kung nakaidiya. Ang mamatan ka ba na ikay. Bana nor ko. Awa na tangin ko. Awa na rinay ko tatay kayo. Payo au tatari rin Yesu. Araw sa kameo. Amen. Ano ba na nakapayan tayo kayo? Pesin dapat di sa kongora di tertaging roy. Pesin dapat ilang kongora di nongong ayo gi. Ayaki katukinan lo di hungora yakinan na Te Taeka Tiaswa.
Te Teborau inanon Te Taeka. Wara raw te tairi kayo itaku baya ponde kiroi kasihan ari asan de kirom. Te tairi kayo makasi ari ki ari asan de kirom. Ako san natai. Ada sinap. Wara kande to grup nanin. Ya bus main kami nakumuay kay. Kana ko na mito korana. Ay de beba at kan grupo gani na bus. Tako mi tanong ora. Terami feedback di bugin to kong oran tairi kayo kama ko ri na pe. Niko tagi man kami tan meta ko online. The live Facebook atau YouTube ang ko nan di ba mi comments. Then kana come online ge kam memeta ko the live. Ay sa usimaya ri kan de to grupo nanin. Kamururi nga ke ade tapos may kami nakumuhay kay handa ba ay yabusin kami kan nakano ko ni kangay kang kiben kang admangki ako makuha na ba tiyan mata
kayo. Kanano ko to ba? Kita man na kuwasan puraw na ko. Detay yarang ni man. Kita nam sa kameo. Ibibitay ko Yesu detay kayo. Nang okiriya. Iyagi mga tabi matibari yasan. Aron ni meo mo to kuwasan po tetina ko. Diba tetina ko. Iya po naging nano kay. Akyan ano na ilo ni Yesu. Ibibitay ko pa kung ako detay kayo. Anak ko kandok. Kuwasan ni Paim detay kayo. Anak ko kandok kita Yesu. Inanon detay kayo. Sabi ka Paim. Anak ko kandok kita Yesu. Unang narap. Ano kakabayin kami Yesu ang katan. Ay poni bebete ko Yesu kay nako meyo kita. Ay poni bebete ko Yesu kay nako meyo kita. Ay, kamati na ba? Sinatutar. Tamara, Joshua, pun nasim ngaira, astime to ang susun ako metam tepung ngakoraki. Ang titay kayo tamara, sa nakoy sa kawali ko mananora angkay. Sa bubusi ko tamara ko na nanuang ngaira, ko na kaparayara bure. Ako na kay Sakira, narora ay kakitaw metam tamara. Sungo pa namin ni David tayo kayo. Bubusi ko. Si kauki na nora. Metanuin na nora na kom tayo. Ako na rin ako. Ako na kay di meura. Saan ka meura na kom tayo. Si kapeni meura na kom tayo. Si Sarenta meura ni kapeni na kom tayo di kayo. Si busi ko am kay di rin tami meura rin. Pena tayo ina kay da meura. Ni pena meura. Inanon tipong tuwan na metuwan. Pai kaya retaur na kani ko iron Kristo Yesu. Ang ayarawi oras sa kamayo. Amen. Ay, punti meto ano guste, tibi ba takain gurpok? Ay, sinabu siya rin kinakay ba, nakataura wari yung kunay ito koran. Kamu rin ang wana di, tibubu siya rin gamong, okay? Ay, kanawan na peti, di sisira kime kaya kaya. Kanawan na peti, biya ba sisira gani? Aya kang kadikya digi ko nami to korana kamamang anak ko may day digi to korana digi ko nami nako ilan tayo di kayo. Rekente meu kana kome nairo akwari ki bawya ni meyu Yesu aewe ngai ponte me tente meyu pate meu todo kari gai ke yang ngai na koi mika bene Sakina no mena
kawaii kina kuyai May mero ang kana kiyang koy Iyataya pasaki na nume Unano mo Ang kanayay dikite kawayaw Anate mang koyro Para vavata te kaway na karewari Mengkana to away kaway Ang napakwani mekino ni mekiniko O te kapayang are-are Kanakumete mo Aku nang tutukanikay Rang na dong merong Ngayay ponte metente mayu Pati meong tutukanikay Kaya ngay na ko'y ikapanin Sa kinano menano mo Awe ay kandigin na iyaro Na kinengarari na kineiro Amay sikaw ay kinakuyay May mero ang kanak kiyang koy Iyataya pa sa kinano men Unano mo Sa kinano menano mo Awe ay kandigin na iyaro Na kinengarari na kineiro Amay sikaw ay kinakuyay May mero ang kanak kiyang koy Iyataya pa sa kinano men Unano mo Iyataya pa sa kinano mo Iyataya pa sa kinano mo Sa kinano mo Unano Kanda ba? Tanda nini sa kinano menano mo. Awan si pundia nururingan tayo na ko. Pun sa kinano ra, may punano mo na tuwa. Okay, napag tuwa. Ito ko te mani pe payo. Te pa ya the rapture. Si te po me the second coming of Christ ke ekokor. Ani te mon acha kawo. The rapture enari kiningay. Imain inanon ke imin the preparation. Aya, kwanta ni nga ba di am sisira kayo di sisira ki. Ena ita ba yi kanwan na beteri ni non de ranai de kawa ki ke. Ade de rokon di Yesu kanga de saira ke. Yai de na ba yai. Kwanta ni nga ba sabon kasukan kon de sa dete bangkana ena kanako ba kaya kan di sira ki ke awasan na ba kanwan de ri. Yai na ba kanwan de ri. Kora pa nam sisira ki. Ay na bok to ya. Ita ko mina yo irara bata kawaran sa dairi kay kamra pa siya tauroy nira ana vevete na koy Yesu
Ay, nabuwa kita uya. Nabuwa kita uya. Kora po. Ay, mina yo, etaku. Roy, kora pa. Kora pa na ba ng feedback? Ay, tawa na yo, etaku. Epon nang te kinanaw, tsaka para. Ay, kito kinanaw. Kora pa, ay, nabuwa kita uya. Kawan, anak tiya katuwe. Maka, ay kakang. Nako ni kabiang ay kaway tirawi. Ay, yo warat jadi makan wandi. I mean ayo itak. Emena ya ngai te king are ekasukaki iraw ni Petro. Emena ya ngai te king are ekasukaki iraw ni Petro. Kora ba tapi kan nam sisira kayo. Ako antani nga ba nakunti nga pong nabe enari ba kanuan ti monitera ima ta ko te ngora ke ta ko no ni kongora. Era pa ta kongora bangay ya sidiki are irora. O ere ke na be ya ide yara pakaidara. Kora ba ay ko wan ere ke kasian are sende ke rom are ko sende tay. Ay rap ene bok te uya ke ko nan ke kasian are ko sende tay. Ay ta ko ta kabani ayo. Era pa si ka ko wa Yesu o sunu mekinna. Tayo ka tububusi ibugin kunami Yesu takaben. Awara kampon ngo kan de tukurubun na ke. Yesu takaben. Yaidik. Inabog Yesu Kristo. Iron tamnay na ade roy. Ade buntamin to kuwawa ni kabanya. Ade kosota to kuwawa o ni kairira na ban na kwento kuwawa. Detaidiki hey. Era pa anataya katyaswa inanon detaidiki hey. Amen. That family. Kambasin na ba era pa tayo suwayo. Era ba usuwa yun na feedback na benda tayo ay nupag tayo ya. Wara kan di grupo na rin. Tara na kaya kan di memetin na way. Ay, yay the track. Yesu takabin. Yan na mi track. Yay. Ay. Wala ka hindi karisa. Wala ka hindi grupo na rin. Ay, sa musmaya paana ka nakuha kunay ari. Yesu takabin. Kambasin na ba? Sa musmaya kami na kumuhay kay. Pasia
Ay, ay nasi katano da tutan. Na ko yung kwede ko kana ko memetin non tadi kayo ari Yesu chakaben. Ay akyang mo na yetrag na kay may ye ari Jerusalem ari kana on bubusi ring gebong. Takanda ni kan ba na kon ting abong as nakabaya kan grup na ni kay ba na kana ko kaya nawuwot ay yetrag ari chakaben Yesu chakaben na kana ko na kon ting abong. Ay nana ko man kan te memetin na no ari Jerusalem ari te kaking gebong. Sabusiya kanto grup na nila yo sa busumaya na kunuhay kay na kumuhay kay ba kana ko Jerusalem kampesin na ba
Ay, rapa Jerusalem. Kanda pa nami. Ay, rapa na manimento kuna. Ako punti akan je jakawa are. Jakawa kawai na jakora. Kwa ki mga nuora te bu na yaro na sinori ang kasi miyaw ni tayo. Kwa ki mga nuora te kabuwe. Kuna ko ebuwe ram jakora ta. Kuna na kun jakawai jakora pena isakinara niya. Kuna ni mga nuora tamim kanga yaro de kras. Ay, rapa te manimento kuna de kuna ni kaparpara aron jakawa are yaro tarim me apu. At sibenin wayakin na ngay ka sibenin ng ora tayo. Ay wala tali wa mado. Itago pa sarokon tukinan tayo. Itago pa ko na benan ti memetin na nori asan tabi kaking gebong bugin ti akan ko na ayo. Ay basin pa wala paligin na memetin na nori ko tabigya ngay iligi pa kaunga kita pa sinabenin wayakin na takawari yiru tari mari po. Ngoy ari memetin na nori ina kon tayo ko busin tayo may yakiri na ko nan tayo. Au kahanta ni ngapan degen ting ngapong napapagin ti miyaw na natangila dawya sina mga ongorana ba takan Yesu takaben na konting ngapong tataydik tayo na payo. Ay wara punti tupana ligin ni kakaitaw nakoiran ni kaben ibugin tataydik kayo ikaitawin kami na mitay ikaw kamasan na nga ni kuran na nga tayo ndoko nungora yaki metabwa ka ongora kimi ongorami tayo yaki metabwa ka wai metiroy pakamungora anatya ka Yesu atya ka ni kamyaw. Ay kana pa ko na bang gwede ko time to nung oray kin nam radio ni karo ko e para ta ko ngorayo. Kora pa na ba ibukin nam tay. Ikara pa ko na bang gwede ko meta ko the live the Facebook at the YouTube. Kora pa na ben nam tay tayo. Punta ko katigiroy na ko ren tayo. Ay nabuwag tayo na mitay re kamasan nang ibukin ongoray kinan opora wakinan na nataka. Ni katwa titaydik. Awri nga ri ay si ruwaiwa digi titaydik. Ay si ruwaiwa. Ya ay ko abuy titaydik. Ya ko abuy titaydik ya ko abuy tebong. Ay si ruwaiwa digi titaydik. Ngoy ari wag yung ora ko girimi. Ko na ben ndokon ting abong ndongora na ben. Nataka tawo. Sina tataro ni kainira kalingina ito kinti tayo. Tatapore ko menayay, tatapore ko memeta ko mayay, tatapore ko kunan nungo panao mayay. Sina katapot jawo wari sina tataro ni kainira. Sa pupera kantar. Siniboy ko sikaitaw ko tamera Joshua. Ibukin tayo di kayo. Sikaitaw ko namtiya ka sa san nungarakin. Sikaitaw ko na bandayan ko na nebo kaya ako ng rona hamtiya ka sa nungarakin tayo. Sa busi ko tamera ko nakakawa kinila nun tayo di kayo. Si Timeto ang bubure kawaira. Ako sa busi ko nakakailiran tayo di kayo. O apyo karawag ipani ka paniluray nun tayo di kayo. May apuroy menunom. Sikan no oton da ngay na kanapuroy menunom ko piya karokoy di ay. O ni mga karokoy dan tayo di karimina. Pasongan ni mga kunan ni mga ritana ko araporaw inanon namtek. Kakapayera tamer sa busi ko. Pay kaya taron kani ko sa king kesiguroroy. Men kororoy na si may Yesu Kristo abuning hayara we or sa kamew kawaran ni kani. Amen. Ay buno pa na uli ni kakaitaw ni karapara pa na ko mi ni kabene kante kaya payo tigiroy tayo di kayo good night ni kabene. Ay, rogorag sa dahil ako dedicated may kayo ba sa pataro ni kainin sa kainin may kayo umaga na ako tapos sa pagkuliya kaya tinawag natin